Yung pag naupo ako, parang, kapag nakahiga, parang yung dulo ng buto ng pat ko. Tigi. Sa tigi. Sa tigi. Opo. Masakit? Hindi naman masakit na parang, tolerable naman siya. Parang may nararamdaman. Ah, May nararamdaman lang. para lang may ano lang siya. Parang, yun, naramdam nyo lang. Ganun. Nararamdaman. Hindi naman siya masakit. Pero nararamdaman. Dati kasi wala akong nararamdaman. Kaya parang ang hirap tumayo. Ay, hindi ba mahirap? Pero pag tumatay, may nararamdaman. Opo, yun. Parang nandoon lang siya. Ganun. Tapos pag matagal nakatayo, wala na siya. Discomfort, ano? Oo, yan, discomfort. Inhale po. Okay. Exhale. Inhale. Exhale. Ay. Yan. Nagugulat ka rin ako. Ito, dapat matibay ito. Inhale po. Inhale. Exhale. Yun. Inhale. Exhale. Yun. Okay, kabila. Sa kaliwa po, Sister Rick, C3, C4. Medial inhale. Okay. Okay. A few moments later. Ayun, okay. Sige, bangon. Wala na, wala na. Ayun na. Wala na. Wala na, wala na. Kasi ka na tagupo po. Ano Oh, na? sige. Wala na. Yun lang talaga Yun yun. lang pala yun. Yun lang talaga yun. Nag-unlock na. Kasi nung pag ganun bird kanina, na ano na siya eh, parang may nawala eh. Yung pag naupo ako, parang, kapag nakahiga, parang yung dulo ng buto ng pat ko. Tigi. Sa tigi. Sa tigi. Opo. Masakit? Hindi naman masakit na parang, tolerable naman siya eh. Parang may nararamdaman. Ah, May nararamdaman lang. para lang may ano lang siya. Parang, yun, naramdam nyo lang. Ganun. Nararamdaman. Hindi naman siya masakit pero nararamdaman. Dati kasi wala akong nararamdaman. Kaya parang ang hirap tumayo. Ay, hindi ba mahirap? Pero pag tumatay, may nararamdaman. Opo, yun. Parang nandoon lang siya. Ganun. Tapos pag matagal nakatayo, wala na siya. Discomfort, ano? Oo, yan, discomfort. Pitas nyo ako dito dalawa. Dalawa pa. Dalawa pa. Pwede lang ko lang. Mali. Yung paan dito ah. Ayun, ang problema. Yan. Oh, yan ah. Harap po muna natin. C6, C7 po kanan. Left po, Glino. Left, Glino. Inhale po. Okay. Exhale. Inhale. Exhale. Ay. Yan. Nagugulat ka
rin ako. Wala, nasa gilid na siya eh. Ayan eh. Ayan na ka din na. Tara. Let's go. Okay, let's try. Okay pa, wala na. Wala yung sakit ng puwet ko. Nawala. Ano yung sakit ng puwet ko? Ayan, nawala na siya. Kanina masakit yung pinaupo mo ako eh. Konti. Magbibis kasi yung gamot. Galing sa babies niya. Konti na lang siya. Yan. Oh. First client ko ito nakapatid. Nung nakarating ako ng Noveleta, Para yun rest 2 weeks ng ano yun eh. okay ha. Taas nga ako dito ng paa. Ulit. Oh, walang ginalaw. Bumalaan siya. Oh. Kaya yung root cause ng problema niya nandun sa taas. Higa mo na kayo, patitibahin ko ito. Yung root cause, in-unlock ko na nga. Sali naman ito pa yung dito. Wala silang laki. Ito, dapat matibay ito. Inhale po. Inhale. Exhale. Yun. Okay. Isa pa. Inhale. Exhale. Yun. Okay, tabi na. Okay. Wait lang ha. Hindi, nanawa naman ano. Kaya Kasi nga- kahit ka nakahiga, Brad, ano siya eh. Meron, di ba? Meron, oo. Ah. Kasabi ko, ano ba yun? Lumabas yung Ah, buto. Sa kaliwa po, Sister Rick, C3, C4. Medial inhale. Okay. Okay. Ayun, okay. Sige, bangon. Wala na, wala na. Pwede na. Wala na. Wala na, wala na. Kasi ka na pag-upo ko, ano Oh, na sa lang. Diyos. Wala na. Yun lang talaga Yun lang yun. pala yun. Yun lang talaga yun. Nag-unlock na. Kasi nung pag ganun, Brad, kanina, na ano na siya eh, parang may nawala eh. Pero may nararamdaman ako nun eh. Bakit naging ganyan gano'n? Bumalik, gumilid. Eto, tinulak ko lang ulit. Ayun, kaya na. Okay. Nahirapan ako pag-walker kasi pag, ang hirap kasi masakit sa puwet. Okay na siya, but Kaya nagkakotse. Kaya nagkakotse na Ay, lang. hindi. Hindi ko kasi pag naupo tsaka pag nakahiga, may nararamdaman. Oo. Masakit. Maganda yung motor nyo, NMAX yun. Ay, Max. Hindi na masakit mag-ride.